paglaban sa Pogo, isa tayo sa mga nanawagan early on na dapat tanggalin na yung Pogo, and isa ako sa mga natuwa nung sona ng presidente. Maganda ang pagtugon o pulisiya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isyu ng West Philippine Sea. Gayon din naman ang pagbabawal sa Philippine offshore gaming operations of Pogo sa bansa. Ayon kay dating Senador Bam Aquino, chairman ng Katipunan ng nagkakaisang Pilipino o KNP, isang partido politikal na nabuo noong 2020, suportado nila ang mga hakbang ng kasalukuyang administrasyon hinggil sa mga usaping ito. Gayon man ang tanungin sa Aquino kung posible bang magkakaroon ng Marcos-Aquino Alliance sa darating na halalan, tugon ng dating senador, masyado pang maaga at wala pa namang napag-usapan hinggil dito. Anya ang pagsuporta naman nila sa administrasyon o kahit pa sa oposisyon ay batay sa umiiral na isyo na sa tingin nila ay maganda ay gagawin nila. Well, wala kaming pag-uusap ngayon. And honestly ako, I prefer right now itong posisyon natin na independent kasi mas malaya ka magsalita eh. Di ba? Kung nasa oposisyon ka, syempre, kailangan antay ka sa mga bagay-bagay. Kung nasa administrasyon ka, syempre, medyo mahihiya ka rin magsabi ng di maganda. Kahit naman anya ang Duterte administration, ay may maganda rin namang nagawa. Kabilang sa binanggit nito ang pagpirma ng dating Pangulo sa Free Tertiary Education Bill at ang mga plano ng Department of Education para mapaunlad pa ang kalidad ng edukasyon sa bansa. So there are areas and there are places na kung saan pwede talaga tayo magtulungan at pwede tayong magsama-sama para sa taong bayan. Samantala, sa pinakahuling inilabas na tugon ng masa survey ng Octa Research Group, sa ikalawang bahagi nitong taon, tumaas sa 36% ang mga adult Filipino na nagsasabing sila ay pro-Marcos mula sa 31% noong first quarter ng 2024 o halos 4 sa 10 Pilipino na sila ay sumusuporta sa Marcos administration. Samantala, bumaba naman ang pro-Duterte na mula sa 20% noong unang bahagi ng 2024 ay nasa 16% na lamang. Habang ang nagsabing suportado nila ang oposisyon ay naging 5% mula 4%. Ang mga independent naman o nagsabing hindi sila pro-Marcos o pro-Duterte ay tumaas din ng 31% mula 29%. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.